Alagay Kamagos. So for today's video, I'll be doing a school makeup tutorial for you guys, yung mga teenager, mga estudyante na katulad ko. So, ayan nga, wala nang daming sat-sat. Let's start. So, mag-moisturizer muna kayo guys. And yung gagamitin kong moisturizer, ang init. Gagamitin kong moisturizer ay itong Aqua moisturizer from iWhite Korea. Tag 20 pesos lang to guys. Mabibili ito siya sa Watsons, ganun. So, apply natin siya sa ating face. So, wait, ang puti. So, isasabay ko na lang din dito sa video ito ang laman ng aking Kikay kit. Actually, hindi ito yung Kikay ko talaga na ginagamit ko kapag sa school ako. Kasi ako laki din. Pero kapag may travel, ganun, ito na nilalagyan ko lang. So, ngayon, sa mga katulad ko na, high school pa lang, or elementary pa dyan, kasi sa college minsan pwede na yung, diba? Pero depende pa rin sa school. So, hindi kasi ako nagpa-foundation or ano man sa mukha ko. Siguro yung cream lang ito. Itong Yoko. Kasi para to sa pimples. Yan, para may iwasan magka-pimples. Ay, may pimple na naman ako. Ayan, ayun. Kasi puyat pa morbe. So, ayan nga. Hindi ako nagpa-foundation. Gumagamit ako ng BB cream pero dati lang yun. At saka, ayaw ko kasi gusto ko natural lang ganern. Pero kung gusto yung mag-BB cream, go lang be. And ang masasuggest kong BB cream, yung BB Holic, mabibili nyo siya sa department stores or mga Watsons, ganyan. So, ayun nga. Dami ko sat-sat. So, gagamitin ko na itong Yoko ko. Pero, hindi sa buong face kasi ayoko. So, next ay sa cheeks. Ito yung gagamitin ko, yung Caroline Jelly Tint. Nabili ko to siya sa SM Department Store. Sa Caroline, lang. So, nabili ko to siya for 100. Nakalimutan ko. Basta 100. Mga 120 plus. I'm not sure. Nakalimutan ko kasi. Sorry. So, ilagay natin siya sa ating cheeks. Parang hinampal ka ng blush on or cheek paint, ganun. Pulang-pula yung dito. Hindi na yung misting sabi. Okay. Hindi na yung nakaka-fresh, okay? Pangit. So, ayun na. Kung gusto nyo mas kita, dagdagan nyo. Pero wag yung sabi ko, yung parang sinampal ng, ng blush on yung 100 layer, ganyan. So, para iset yung cheek tint, ito yung gagamitin ko, yung, wait. Yan. Shenzhen, baby. Uy! Gawin. Ito yung pink, okay. So, ngayon, sa kilay naman tayo, mga be. And sa kilay ko, minsan, di ako nagkikilay sa school. Minsan, nagkikilay ako pag trip ko. Pero, sa ngayon, ayoko. Kasi, yun nga, gusto ko natural, ganun. Pero minsan, pag trip ko, gusto ko mag-inarte, ayun, nagkikilay ako. Ngayon, yun, brush na natin yung ating kilay. By the way, ito yung ginagamit ko, yung
applicator dun sa luma kong ganito. Kasi may bago na ako. Thank you nga para sa pinsan ko. Kasi libre nito. So, ito. Ayan. Ayan lang. Na ano na rin pala to na. Nagalaw na. Nagalaw ng aking kilay. Hindi yung nagalaw ganun. Okay, hindi yung literal. I mean yung na ano na siya. Nakunan. Ganun. Hindi nakunan ng bata. Okay. So, lalagyan ko siya ng Nichido Eyebrow Gel. 90 pesos lang to guys. Sa SM Department Store. So, ngayon, sa laman ng kit ko, eyelash curler na tayo. Eyelash curler. Gagamitin ko ng Nichido eyelash curler. Curler na lang. 70 plus 75 pesos ata to. Hindi lang ako sure, okay. So, gaya ng sabi ko, mabibili yun rin to sa, gaya ng ibang products, mabibili yun to sa SM Department Store or sa mga Watson or anong mall man yan na may department store o mga beauty, ejujuju. So, ayan na, kaya natin lashes natin. Yung sa may root and then yung sa may tip. Then, pagkatapos niyan, lalagyan ko siya ng eyebrow gel. So guys, sa mga yung ibang tao na gusto magkilay, okay lang naman for the part. I mean, mas maganda kasi pag natural or yung pamagkilay kayo, natural lang yung pagka ng eyebrows. Nakalimutan ko na yung term eh. Basta yun, kapag nagkikilay kayo, yung natural looking lang, ganun, nakaka-fresh. Tapos, wag yung parang yung nakakatusok, ganun. Ganun. Diba? Kasi minsan pag yung mga kilay na ma-arch, kasi kagaya no, yan, minsan na, sasabihin ka na mataray ka, ganun. Pero, basta akin lang yun, okay. Pero kung gusto nyo ganun, yung nakakatusok pa kilay, okay, wala akong magagawa, diba? Kilay niyo yan eh, hindi ko yan kilay. So, ngayon, mag-lip tint na tayo. Tabi ko sat-sat. Ay, so ano pala sa eyelashes, kung gusto nyo mascara, okay lang. So, huwag yun lang masyadong kapalan, gano'n. Yung natural looking pa rin. Yung mga college naman, mga ate kuya ko, mga ate kuya, kanila na yun, diba? Minsan kasi pag sa college pwede na, diba, gano'n. Pero depende pa rin sa school, okay. So, sa lip tint, dalawa yung pagpipilian ko. Itong dalawa. Itong medyo ganyan-ganyan. Crimson red. Tsaka itong Lux Burgundy. Hindi ko alam pagkabasa guys. I'm so sorry. So, ito kasi ganyan yung color. Parang siyang, yung red na red. Ito naman, parang yung parang red siya na may black na may violet. Hindi ko alam. Hindi ako marunong dito. So, sa inyo na yan kung anong gusto yung lip tint. Pero kung may lip tint kayo, ganyan din. Okay lang. Pero kaya nyo mag-lip tint, okay lang din. Okay. So, ito lang, mas maganda. Yung mga pink lang. Mga nude, wala ko nun. So, ito lang gagamitin ko. Saka ako nag-lip tint kayo guys. Huwag masyado yung yung masyadong basta ganun. Then, haluan ko siya nito. Pinaghalo ko na sila guys. Hihi. Ayan. Depende naman sa'yo. And ito nga pala yung swatch. Char. May swatch. Ito siya. Ito yung Lux. Tapos, ito naman yung Crimson Red. 150 lang to guys. Ayan. Diba? 10 ml din to guys. So that's all for this video guys. Ayun lang. Chika time. Chika lang tayo. Anyway, pagpupuntos mo na ako kasi may i-film pa ako mamaya. Abangan niyan. At huwag kayo magtaka kung pareho lang suot ko sa video.
yung ano, tawag ko ito yung mauna. Ito yung mauna. Ginawa ko to kasi, alam naman, ano, kapit ito pasukan, okay. Yung iba sa Monday na, sa Monday, June 4? 1, 2, 3, 4, o 4. Sa amin, June 13. Iba June 13. Gusto na ko. So, ayun nga guys. I hope you like it guys. Very easy lang. And mga tips or iwas guidance. Hindi ko alam. Pero, yun nga, sabi ko diba, ano lang to, yung para sa, yung prefer ko lang. Prefer? Yung mas comfortable lang ako. Kung saan ako mas comfortable na na look, ganun. Kasi meron iba na gusto yung pagkamatara yung look, ganun. Hindi gusto na fresh, kaya ko ganyan. Diba, sa inyo pa rin yun, kasi mukha nyo yan, okay. And sa mga bata pala dyan, wow, feeling mo naman tita ka. Yung sa mga, mga elementary, pwede wag na kayo hindi, pulbos na lang. Tapos lip balm, ganun lang. Tapos sa mga gustong umaura, ganito pa, fresh. So, itong look na ito, pwede rin siya sa everyday or summer, di ba? Kasi fresh lang siya. So, ayun nga. Yun lang. Bye-bye! Ang boring ng outro. Outro ba tawag dyan? Tawag ko. Basta ayun. So, bye guys! Thank you for watching. Don't forget to like this video and comment down below your suggestions, recommendations, and kahit ano. And subscribe to my channel guys. And ano ba? Oh, don't forget to hit the bell button below para ma-notify kayo kapag may bago naman akong post, bago naman akong video. Okay, so bye-bye. See you next one. Mwah!